ibabalik na natin. Kapag binabalik ko na, so ito naman, ito pinalitan ko na, kinikrink ko na. Yabo. Ito okay na. Ito ipapalit natin. So guys, tatanggalin na natin. Ayan. So susukatan na natin. Okay siya, no? O diba? Okay. Susukatin yung isa. Okay siya, diba? Oo. 6.15. 6.15 6.15. ang buong laman nito. Oo. Ngayon pag hinati mo to, 6 ounces. Di ba? Yeah. Ngayon ang kailangan ng karga ng compressor 7 ounces, kaya maglalagpas ka na konti dito. Konting-konti lang. Kasi ito 6, hatiin mo di 1, 3. Hatiin mo yung 3, 1.5. Hatiin mo ito ng dito. 1 ounce. 1 ounce yun.
Paso po, Papa. Spacer. Dito. Kasi hindi pantay ito eh. Ah.